ba? Doon pa na. Saan ka ba? Oh, buto ng birthday. Iyo. Mahal ko din mo. Pasan. Mahal ko. Buto ng bago. Mga waraan. Asa yan? Sige. Asa kayo na?
Eh, kaya mo pag-isip mo kaya today? Ito masalah.
Ano pa ba? Hindi pa rin. Hindi mo. Mula mag-isaw pa ka. Mula ka ron. Ayaw ko din kasi. Kapag ka na. Pagkaya ko na
250 tayo kaya. Honda.
Fantastic ba? Kung kayo,
pa yung 200. Hindi mo naman eat. Ah, may pugi.
Today, wala naman yun kita.
Sabi ko, hindi ka ba ang ilaw? Mga punta ka. Ini putar.
Oo. Ang nangyari ko sa kanila ko ginagawa, di ba? Siyempre, yung tayo, ano ka pala? May picture ka na. Oo, sa picture na. Saka yun yung one thing. Bibigyan ko na yan. Sige. 35. Sige, meron. Apa lo? Kamu pada dia. Batas second itu bang. Sarap mag si Sir ko panjikang puto na ito si Sir. Hindi ko pa huli. Panjikang ano yung bulag. Ay bunga doon pa para ko dahil na mabalik.
kilos kayo. Ako yung pero mo na balik ang ano, siya sa iyo 1.916. Sige na. Yatit sa dami.
Isa. Isa.
Abo.
na sa lalim ko sabi ko. Buka sa lalim. Buka. Ha? Are? Hindi pa. Anti-project. Wala kayo binili. Yung ano ka? Yung kumana. Pag-awal. Ano naman? Ay. Ay. Oh, 170. Sahabatan.
Sobrang kabangan. Ano yun? Yung dati ko buka pa. Five
Ay, nagkakit. Ibigay.
Ito lang na kay ako. Ako pa lang sa pag editor
Yung yun, yan ko din. Laban. Masanay. Wala lang. Ay mo, gusto ba ka pino daan? Ayan, sige pa hindi.
bahay. Kaya, donkey. Wala!
kayo kung kayo ito. Pero yung
Wala.
Antay mo. Turay-tura.
Oh, kontra.
Ano ini? Huli. Yan. Look, it's not.
Wala nga naman mga hayop. Hindi lang. Ulit mo sa friend ka? Oo. Ate,
dapat alam na dapat kasi hindi may nandito para ako kaya naman ako New Year na baka ilan na ako kang kita natin na ayan wala na ngani lama payo lang sana mawawal ko wala yung hirap kasi
Bye, bye. Good. Baka yung pa.
Yeah, darling. Para ko na lang. Telepon. Telepon.
Ano mo lagi dito sa ano mo na gano'n na sa ano
Ayun! Eh, baka... Ay, tamba. Diba? Ayaw. Ini. Hindi naman to. Bangkot.
Ano ba din? Oh. Apa? Tulad mo ano? Yeah. Fantastic.
Okay.
Pero kita para mo sama sana mo kene kasi ubo raw ay dum sige na wa pero kaya yan abot yan ini yang bang menurut ya
din alis. Kumara sa balde. Da. Atin. Takaw pa. Pwede ko isado. Right? Naman.
Okay. Ano ba? Kilo? Kasi ka ba nga?
Wala ganun. Ganun. Hindi talaga. Tumutong mo sa
Ano? Ay, ano nga, Okay. gumana daw. Uy, Siguro lang yan. siguro ano. Ay. Ano gra? Ang uli. Iba naman. Din. Bawal.
Oo. Ano, dinarahan, di ba? Kasi ako yun. Pagkatong, pilitan. Marami na. Spray, maraot. Kamot kayo yung marami. Oo. Tingin ko ito bigla. Tiger. Tiger. Harap na nagalas out.